Hello everyone! Welcome to my channel. Ngayon magluluto tayo ng halaan. Ang mga gagamitin lang natin is halaan. Binabad ko na siya guys sa tubig na may asin para lalabas yung mga kinain niyang putik. Ang ingredients niya, paminta powder, asin, 4 na lusok na bawang, sibuyas, medium lang, butter or margarine, at cilantro. Tingnan niyo siya guys, oh, ang dumi. Yan yung nilalabas niya pag binabad mo siya sa tubig na may asin. Sa mainit na kawali, maglagay lang tayo ng margarine or butter. Ilagay lang natin yung bawang. Pag golden brown na yung bawang, ilagay lang natin yung sibuyas. Paminta at asin. Pagluto na yung sibuyas, ilagay na natin yung halaan. Napakasimple nito lutuin guys, madali pa. Takpan lang natin. Haluin natin paminsan-minsan guys. Ang bango-bango niya guys. Kung lahat na siya bumuka,
Lagay lang natin yung cilantro. Ayan na guys, luto na. 'Di ba? Ang bilis lulutuin. Salamat sa panonood. God bless.